authentic Thai view. Hey, what's up mga ka-ARP? It's me again, your ka-ARP Arto, your literally small YouTuber. For today's video, we're here at Molino Heights Subdivision para kumain ng Thai food dito sa Som Thai, authentic Thai food. Dahil na-miss ko na kasing kumain ng mga Thai foods. I've been in Thailand last 5 years ago. So may mga pagkain tayo na gusto kong balikan. And tignan natin, let's give it a try kung talaga bang authentic Thai food ang mga foodies dito. With Mrs. B, tara, let's eat! So, eto na nga ang kanilang mga menu with price list, mga ka-ARP. Hit pause kung gusto nyo makita yung kanilang mga menu with price list. It's almost late lunch na at atin pa ng driving school ang aking Mrs. B. So mostly mga rice meals yung in-order namin. Yung seafood, bagoong rice, and grilled pork bagoong rice with syempre yung Phad Thai and yung fresh spring roll. Okay? Okay naman yung Phad Thai. So kaya lang na-notice ko dito sa yung lasa niya dito sa Som Thai. Yung Phad Thai is medyo matamis siya. So, dapat ang combination kasi ng Phad Thai is sweet, sour, and salty. So, nandun naman yung lasa. Kaya lang para mas lamang kasing sweetness. So, dapat balance lang lahat yung sinabi ko na lasa. Okay din yung spring roll. And then yung mga rice meal nila sobrang okay din. Siyempre, yung mga Thai sauce nila na mostly spicy. Okay? Let's eat. Mga ka-ARP. Dessert time mga ka-ARP. So umorder kami ng mango sticky rice. So in fairness, unique yung mango sticky rice nila. Meron kasing ice cream. Kaya late na namin siya in order para hindi kagad madulang. So okay naman yung kanilang mango sticky rice. So here are ratings para sa mga foodies ng Som Thai. One week later and we're back here at Som Thai Authentic Thai Food here at Molino Heights Subdivision, Bacoor. Dahil maulan and lunchtime again, order naman kami ng mga soup, yung mga hindi pa namin natikman from last week. So ito yung spicy pork spine ribs at saka order din kami ng fried spring rolls and syempre yung isa din sa mga tatak ng Thailand is yung shrimp tom yum soup. Okay? So, okay naman yung tom yum soup nila. Talaga naman maasim and spicy. Yung pork spine ribs lang medyo first time ko lang kasing kumain nito. Medyo maasim pala siya. Mga ka-ARP. So, mostly ang mga sahog ni pork spine ribs is I think yung tanglad or lemongrass. Yun yung pampasim na ginamit nila. And maluya din siya mga ka-ARP. Akala ko yung pork spine ribs is parang nilaga lang pero hindi pala. Maasim. Nabudol ako. Anyway, let's continue eating mga ka-ARP. Tara, kain tayo. So here are food ratings para sa part 2 ng Som Thai food session namin. Authentic Thai food is real. Mga ka-ARP. My rating is 4 star out of 5. Kapon crab, mga ka-ARP. Until next food trip session natin with Mrs. B. This is your ka-ARP Berto, your literally small YouTuber. Please don't forget to like, share, subscribe to our YouTube channel. Thank you. Stay safe and God bless always, mga ka-ARP.